And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Yung taong sandalan ko, bigla na lang nawala. Hi, DJ Rocky. I'm an avid fan and a silent listener for a very long time. Sana mapansin mo to. Itago mo ako sa pangalang Miss A. I'm 30 years old. Currently working abroad for almost 8 years. And this is my secret file. I started working at a very young age. Dahil naging working student ako sa Manila. Probinsyana eh. Hindi ko alam yung buhay sa Maynila. I was 18 that time. Kasama ko sa bahay na inuupahan yung kuya ko. Eldest sa aming magkakapatid. Nagtrabaho ako as a cashier sa isang Taiwanese restaurant. Panggabi yung duty ko noon. And then in the morning, papasok sa school. Swerte na ako noon kung makakatulog ako ng 5 hours straight. Dahil kahit walang pasok sa school, pumapasok naman ako sa trabaho. Napakahirap maging working student. Lalo na pag malapit na yung exam. Tapos, puyat-puyat ka pa. At madalas, kulang pa yung perang pambayad ng tuition. Yung parents ko naman, dahil sa bukid nagtatrabaho, ayaw na namin hingian ng pera. Pero pag may extra sila mama at papa, nagpapadala naman sila. That time, sobrang hirap talaga. Pakiramdam ko, hindi ko nakakayanin. Hanggang sa hindi ko namamalayan. Natapos ko yung 4 na taon. Yep, natapos ko yung 4 na taon. Pero hindi ako graduate. Hindi ko na kasi kaya talaga. Nag-stop ako. Ang daming gastos sa Maynila. Lalo na kung wala kayong sariling bahay. Nagtatrabaho na lang ako. I was planning that time na magtrabaho na lang at mag-ipon para mag-aral ulit. Kaya lang, hindi natutuloy. At naisip ko rin, since I was earning, hindi na ako mag-aaral. Hanggang sa nag-try akong mag-abroad. 21 years old ako noon. Hindi ako matanggap kasi nga raw 22 years old yung minimum nila pag mag-a-apply ka. Kaya pagtungtong ko nung 22 years old ako, nag-apply ako agad abroad. Sa awa ng Diyos, na-hire naman ako as a cashier sa isang fast food sa Middle East. And then nakapag-abroad na ako. Mahirap din ang buhay abroad. Andun yung
Sige, kakayanin ko lahat ng hirap para sa pamilya. Nandyan yung maho-homesick ka, magkakasakit ka, walang mag-aalaga sa'yo. Pero, kailangan mo pa ring magtrabaho. Iba yung pagod sa trabaho abroad compared sa Pinas. Yung tipong uuwi ka na lang para matulog. Lalo na pag sa fast food ka nagtatrabaho. Pero maswerte na lang din ako kasi lahat ng perang pinapadala ko sa Pinas ay hindi nasasayang. Kahit papano, nakapagpundar ako ng lote kahit tulugan. Sabi ko kasi kina mama at papa, dapat pag edad ko ng 25, makapagpapagawa na kami ng bahay namin. At syempre habang nagtatrabaho ako, hindi maiiwasan yung mga love na yan. Pinasok ko rin yung larangan ng pakikipagrelasyon na napaka-toxic. Nandun yung nasasaktan niya ako physically, emotionally, at verbally. At dahil mahal ko, tiniis ko lahat ng yun. Biruin niyo yun, umabot pa ng 3 taon yun. Grabe, yung traumang pinagdaanan ko. Maswerte lang ako sa mga bagay na may nasasabihan ako. Lalo na yung kuya ko na nakasama ko sa Manila. Siya kasi yung best friend ko. Sobrang close naming dalawa na halos wala na akong itinatago sa kanya. Then year 2017, nakapagbakasyon ako sa Pinas. 45 days lang yung bakasyon pero sulit naman. Nakasama ko yung pamilya ko. Sinulit ko talaga nakasama sila araw-araw. Akala ko nga, tuloy-tuloy na yung saya namin kasi kahit papaano, gumagaan na rin yung pamumuhay namin. Nakakapagbigay na ako sa parents ko. May naipupundar na, pakunti-kunti, at nakakapag-ipon. Pero 2018, yun pala ang pinakamasaklap. It was the month of May. Nakausap ko yung kuya ko na nasa Manila. Nagrereklamo sa akin na masama raw ang pakiramdam niya. Nangihina siya. Sabi ko, baka pagod lang siya, kaya't kailangan niyang magpahinga. Pero everyday, ganun ang hinaing niya sa akin. Kaya sabi ko, kailangan mo nang magpadoktor. Hindi naman siya pumunta. So, ginawa niya, yung parang alam niya na hindi na niyang kayang umuwi ng probinsya. Pagdating doon, dinala siya sa ospital. At doon namin nalaman na may cancer siya. Stage 4 agad. Nag-second opinion kami, same findings pa rin. Halos madurog ako noon nung malaman ko yun kasi sa pagkakaalam ko healthy yung kuya ko. Walang bisyo o kahit ano. Tapos, paunti-unti nanghihina na siya. Nababalitaan ko na lang na labas-pasok siya ng ospital. Pancreatic disease. Kahit operahan pa yung kuya ko, sabi ng doktor, very small lang ang chance na mabuhay pa siya. Wala rin daw gamot at ang tanging kayang ibigay lang ay painkiller. Hindi ko ma-imagine yung pinagdaraanan ng kuya ko. Then one time, umiiyak si mama habang kausap ako kasi ayaw ng kuya ko na gamitin yung savings ko. Sabi ko sa kanila, wag nilang iparinig na walang pera. Dahil hanggat nabubuhay ako at kumpleto ang mga kamay at paa ko,
Gagawin ko lahat, madugtungan lang yung buhay niya. Kahit magkautang-utang ako, walang problema. Then August, nakausap ko siya. Hindi na siya makapagsalita. Sabi ko, lumaban ka. Gusto kong umabot ng birthday niya. At ang tanging sagot lang niya sa akin ay tango. 3 days before his birthday, kinuha na siya ng may kapal. Halos mabaliw ako noon. Yung kuya ko na best friend ko, iniwan kami. Yung taong sandalan ko, wala na. Yung kuya ko na walang ibang inisip kundi yung kapakanan namin lahat. Kinuha na. Yung napakabuting tao. Sobrang sakit sa parte ko noon dahil nasa malayong lugar ako. Nag-emergency leave ako 21 days. Pag uwi ko, diretso na ako ng funeral homes. Ang naabutan ko na kapatid ko nakaburol na. At lalong napakasakit at nakakadurog ng puso na makita ang mga magulang naming umiiyak. Then I promised to Kuya na gagawin ko ang lahat para maipagpatuloy yung mga pangarap naming magkakapatid. At isa pa sa nakakapagpalungkot sa akin, nalaman ko na yung boyfriend ko engaged na sa iba. After malibing ng kuya ko, balik abroad ako ulit. And before ako bumalik, sinabihan ko ang mama ko na magpatingin din sa doktor dahil narinig ko na may iniinda siyang sakit. Mahirap tanggapin ang lahat ng nangyari pero patuloy lang ang buhay. May mga gabing nananaginip ako na nandun yung kuya ko. Sinasabi niya na buhay pa raw siya. Then after 3 weeks, na ospital si mama. Nalaman namin na kailangan siyang operahan dahil may mga bukol siya sa kanyang ovary. Bago siya operahan, maraming check-up ang kailangan gawin. Maraming test ang kailangan gawin. Hanggang sa dumating yung month of December. Sabi ko magpa-schedule na para pagdating ko ng Pasko, nakalabas na siya ng ospital. At habang nagpapaschedule sila sa ospital, nakatanggap ako ng mensahe galing sa pinsan ko. Huwag raw akong mabibigla. Halos tumigil yung pagtibok ng puso ko noon. Yung anxiety ko na bad news na naman. Nakakagaling ko lang sa trabaho, hindi pa ako nakabihis. Biglang nag-message yung pinsan ko na yung isa kong kapatid nasa emergency room. At wag raw muna naming ipaalam kina mama dahil sa kondisyon ni mama, need nitong maging kalmado, lalo na't nalalapit ang operasyon nito. So ang nangyari, yung kapatid ko na aksidente sa motor at need ng agarang operasyon. Nakakabaliw. Napasalampak na lang ako sa isang sulok, umiiyak, humahagulgol, hindi alam ang gagawin. Lubog na ako sa utang nung panahon na yun. Yung pakiramdam na bakit lahat ng problema ibinigay sa amin. Sabi ko noon, kaya ko naman, pero wag namang sabay-sabay. At wala akong ibang naisip noon, kundi tanungin ng Diyos. Yung manumbat sa Kanya. Pero kahit anong tanong ko, wala naman akong sagot na narinig o maririnig.
Wala akong choice kundi magpakatatag. Iniisip ko kung ano pa yung dapat kong gawin. At sa pagtatanong ko sa kanya, lalo ko pang tinatagan yung faith ko. Marami akong tanong pero hindi ko na inisip yung sagot. Hindi ko alam yung purpose niya. Pero naniniwala pa rin naman ako sa kanya. After kong malaman yun, pinakancel ko muna yung operation ni Mama. At unang pinaoperahan ng kapatid ko. After 2 weeks, Mama ko naman ang inoperahan. Successful naman lahat ng operation. Hindi ko na inisip yung gastos. Hindi ko na inisip yung utang. Ang inisip ko na lang, maging okay yung kapatid ko at mama ko. Kahit na may utang. At habang nabubuhay ako, basta gumagalaw pa ang mga kamay ko at mga paa ko, gagawin ko ang lahat para sa pamilya ko. Almost 5 years na rin ang lumipas. I'm still healing from the past trauma. I'm still in the process of letting go of my kuya. I'm still struggling and surviving emotionally and financially. Pero hindi sumagi sa isip ko na bumitiw. Giving up is not an option. Lumalakas lang ako. Pinapalakas ng Diyos. He is making me a strong believer na kahit anong dagok ang dumating sa buhay namin, malalampasan namin lahat. Lahat tayo may pinagdaraanan sa buhay. At sana, isang araw, masabi rin natin ang mga katagang, we made it. Sa ngayon, DJ Rocky, nasa abroad pa rin ako. Mas masaya na kahit papano kaysa dati. Maraming salamat sa pagbabasa mo. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Miss A. At ito, ang aking secret file.